Hello guys! Gusto po Magpibideo ako habang kumakain Ang ulam ko po, po ay Tardinas abroad po ako ha. Hindi ko sa kwait yung ulam po. Well, so, <laughs> na, ko naman sa Meron din naman yung ulam na sa Arabic uh, ay tawagin ay okay. sarap kambing. Mukha na hindi kambing. Pero kambing na nangyong buhay. ano <coughs> Nagkukwento ako ng buhay ko, no? Kasi ito lang ang iba vlogs ko sa aking channel. Maliban sa, sa personal kong buhay, ang, ang, ang aking iba vlog ay... Pero ang, ang, sa, ang main ko talaga ay para lang sa sarili ko, yung sarili ko ang nangyong ito sa channel. Ano Pero mag, nagbablog din ako kasi sa tito lang po ayaw ko mag-NS kasi um, yung daming may oras na gugugulin um, wala akong oras na ganun although may pwede naman kaya lang okay lang yan na ako na lang ang pupunta sa mga LS at manggulugulo. Hindi naman um, manggulugulo kasi nagbibigay din ako kung minsan ng inspirasyon. Nagbibigay din ako ng ng mga bagay na ikakatutuwa ewan eh, lang sa iba kung may magagalit pero para sa akin kung anong sinasabi ko yun ay totoo kain na. hmm sarap ng sardinas po gawa ng pinas made in the philippines ana. sikat dito ang mga made in the philippines maging sa made ng katulong sikat talaga ang pamilya ng mga kuwete kapag may Pilipinang katulong. Totoo po yun. Ito kain na. Okay. laki ata susuko, ano ba yan? <laughs> Sa video lang ba o talagang malaki? Hmm. Ako po ay pangatlo ng anak ng nanay at tatay ko sa 16 kaming magkapatid. Take note, 16 kaming magkakapatid, walahong anak sa labas. Legit na magkakapatid. Pero ang tatay ko yata may narinig ako na may anak daw siya sa iba pero kahit anino wala naman kaming nakita eh. Bali balita lang Si uso naman dito ang fake news, uso naman ang mga nga sinasabi na kuno-kuno no si sabi-sabi baga ngayon sa aming magkapatid dahil sa panganay, pangalawa puro babae, ako yung pangatlo ang kasunod ko lalaki na ngayon nung isinilang daw ako ng nanay ko tat, ano, uh, two weeks pa lang yata, nakitaan na ako ng medyo may pagkakulit ng talaga. Yung, yung, alam mo yun, yung, kasi mapapansin mo naman, ang batang makulit talaga eh, sa kahit baby pa eh. Siyempre, na, naging nanay na rin ako, alam ko yung batang ma, ma, may, may taglay, nakakulitan, ano, ano. yung, at makamasakitin ako ang ginawa ng nanay ko ay ng lola ko kasi sa lumaki ako ha, sa lola halos no hanggang sa nagkaisip ako kay lola ko na ang pagkakaalam ko sa lola ko nanay ko o sa pagkakaalam ko sa totoo kong magulang ay manang ate ko no ngayon kasi nga paborito ako ng lola ko lahat nang gusto ko sinusunod. Kahit mali na nagawa ko, tuwang-tuwa pa rin sila. Hanggang sa nagkaisip ako, nga ba, nung araw, ano siya eh, kailangan 7 years old ang, ay 6 years old ang grade 1. 6 or 7, ganyan. Eh dahil sa ako'y October, alanganin, October yan ako, alanganin sa school year. Ah, ang ginawa, kasi ang sabi daw, pag six years old ka, pag tungtong ng June, pwede ka na. Pero kung magsi 6 ka, sa October, eh, hindi ka pa pwede. Ganun yan. Katulad ko, October ako, magsi 6 years old ako sa October, hindi pa ako pwede, next year pa ako pwede ma-enroll. Pero ko nag-six years old ako nung June, pwede akong ma-enroll. Ganon yun. Eh dahil nga October, di hindi ako na-enroll. Di medyo may, may lumaki-laki na tong nandyan na yung kakulitan ko na talaga. Okay. Nung mga six years old na ako, magsi-seven na, sabi ng lula ko, garal na daw ako. Eh kasi, tungtuan naman ako. Kasi kahit na noong mga six years old pa lang ako, mahilig na ako talagang magturo-turo kahit yung dahon lang ng saging. Di ba yung dahon ng saging, may parang may mga linya-linya. Yun ang ginagamit kong papel kunwari. Tapos, ako yung teacher, ako din yung eskwela tuturo ko kung mare isulat ang e. tapos ako naman doon naman ako sa may pap, sa may dahon na yun susulat naman ako kunwari, mare ng A na hindi ko naman alam at hindi ko kilala ang e, kung paano lang yung ganun sabi ko nga nung araw kahit makasalubong ko man ang kasing kasing laki ng kalabaw na A ah, ay hindi ko nakikilala ganyan nung araw ko kasi ganoon din ang nanay ko kasi yung nanay ko hindi man lang nakatapak ng grade 1 kaya sabi nga nila makasalubong mo man ang A hindi ka hindi mo man makilala ganon yun pero may itsurang nanay ko maganda kasi ganito yun eh ang tatay ko ito nanay ko ito ganon tatay ko maliit lang pero naabot niya grade 5 pero nung araw ang grade 5 pwede nang magturo kasi iba na yung yung talino ng mga grade 5 noong araw o nakapag-English pang tatay ko ha grade 5 yan pero di ba ngayon kung hindi ka pa nakatapak ng high school or or nasa college level ka na, doon ka parang pwede makapagsalita ng straight na English maliban na lang talaga doon sa mga mayayaman na may mga kinang English po, talaga sa loob ng bahay. Ang nanay ko ito, matangkad, sexy, maganda. Ang tatay ko ito, ganun siya. Kung gaano kaliit yung tatay ko, ang nanay ko gano'n. Kung bakit naman, ang nanay ko kasi, Siyempre, kahit anong ganda ng tao, kung walang pinag-aralan, parang iba ang level niya, di ba? Yun, kaya yon siguro kung <laughs> bakit yun, nag yung nagtyagaan tatay ko, ng tatay ko ay maitim. Hindi naman, ano, no, kasi patawarin lang ako ni tatay na sa, sa langit na siya. Pero alam ko si tatay talagang binantayan ako dito sa ibang bansa, maging sa bahay namin, ganyan. Kaya, nung time na yon sabi sa akin, Tawag mag aral Kaya, hindi ginagawa ko, kung mayroong trabaho si Lola, kasi ang Lola ko noon, yung hinahire lang siya na magtanim ng palay, yung mayroon siyang tagad, kung tawagin namin, yung pat-pat niyang ganun, tapos may may ma mapurol na itak sa dulo na tinutusok mo sa lupang, ganun, tapos iangat mo, lagyan mo ng palay, ganun, parang ganun, ganun siya. Kung palay ang itinatanim, sumasama ako hindi dahil sa natatanim din ako ng palay. Hindi dahil sa tumutulong ako kay lola, lola no? Sumasama ako dahil gusto ko malibre ng pagkain. Kasi ang noong araw, pagka may nagpapatrabaho, ipapatay ng manok, yung masarap ang pagkain. Kaya eh, sumasama ako kay lola para lang makalibre ng pagkain. Kung munggo naman ang sinasabog, kasi ang pagtanim ng munggo, sabog yan, sinasabog. Pag may nanggahir naman kay lula, binabayaran nyo ng arawan. Nung araw kasi noon, 15 pesos ang isang araw. Noon yung ang natatandaan ko. Biro may isang araw ka magpapainit, 50, 15 pesos lang. Pag nagsasabog ng munggo, nandun ako, sumasama ako. Pag uwi namin ng bahay, libre na po yung aming ulam. Bakit? Kasi dumadakot ako ng munggo. Nilalagay ko sa bulos ko, Ngayon, pagdating sa bahay, Pwede na naming ilaga yung laman ng bulsa ko. Ganun ako kasutil. Ganun ako kamaldita. Ganun ako nung araw. Ngayon, uh, kung magtanim naman ng patdan, yun, yun ang naalala din, nag-aalala din sa si, ano, si Lola kasi pag gusto ko magpangus ng tubo, pag naggusto ko mag magpangus ng tubo, sabi sa akin na, Uh, huwag ka nang sumama kasi baka kukulangin ang patdan. Ang patdan yun yun ang ginagamit na tinatanim ng tubo. Yung dulo ng tubo yan eh. Yung iba tubo mahaba. Tapos tatagain yung, put, yung dulo, yung punta kung tawagin. Yung malapit dun sa dahon siya. Yun. Tapos ibababad sa tubig yun. Tapos pagka mga after two days, yung nagtubo na siya ng mga ganyang kahaba na tubo niya, hahanguin yun. Tapos tatanggalin yung balat. Tapos yun ang itatanim ng ganon. Eh, kung bakit ayaw ako ni Lula isama? Kasi kinakapos ang mga tubo dala ng habang nagtatanim sila nagpapangus ako kahit dulo lang yan ay sarap na sarap akong mag ano yan. magpangus niyan kaya iniiwasan ni Lola akong sumama uli ngayon yeah. kung mani naman ang tinatanim ng lola ko ang pagtanim naman ng mani hindi yung nilalagyan tagad or dinusok-dusok ng ganyan na parang tubo o sinasabog na parang munggo ang mani lalagyan nila ng iras yung iras na yun aararuhin na yung hindi malalim na aararuhin niya ng, parang nililinyahan ng araro Baba. pero mababaw lang siya talagang klase ng mababaw lang yung baon ng araro kung ang tinatawag na pagbungkag, eh, talagang malalim ang baon ng ng ano ng araro, yung una yun eh unang araro sa, sa, sa lupa, malalim ang baon ng araro para lumuwa, lumabas lahat ng, mm, ano nung lupa. Tapos iligis. Tapos araruhin uli para lumambot na yung yung lupa. Ligisin uli yon. Tapos yung last na yon, yun ang pag na kung tawagin yung lilinyahan na yan ng araro pero mababaw lang yan, ganyan lang siya ang pagtanim nun naman ay huhulog mo lang sa lupa ng ganyan tapos Itakpan mo ng lupa sa pamamagitan ng paa mo lang. Yung bang, paghulog mo ng binhi, yung paa mo gaganon. Gaganon mo ng lupa, itakip doon sa binhi. Paghulog mo ganoon, yung isang paa mo na naman, yung paa mo na naman, ikakabigin ng paa mo yung lupa para matakpan si Mane. Ganon yun. Yon, ganun ang ginagawa. Ganun, yung kamay mula, yung paghulog, takip, hulog, takip, hulog, takip. Ganun ang sistema niyan. Yung hindi lang siya makikita ng, yung hindi lang siya malabas sa lupa. Kasi, alam mo na, kung hindi manok ibon, ubusin nila yan. O kaya daga, yun, kinakain ng daga, yun. Kaya kailangan takpan mo yan. Para, after two days, lilitaw na siya. Yung, yun ang ginagawa. Kaya, yung, kaya ayaw ako ng lola ko isama kasi habang nag Nagtatanim sila doon. Ako naman kain ng kain ng mani. Kaya kakapusin talaga. Ang ginagawa ni, ni Lola, um, hindi na nga ako sinasama. Um, dito nalalabas ang katarantaduhan ko. Dito nalalabas ang kamali, kamalditahan ko. Pag hindi ako sinama, may mangyayari sa bahay na hindi maganda yung unang nangyari, basta gusto, pag gustong sumama, tapos hindi ako pinapayagan, talagang may mangyayari. Pumunta si, pagka hindi, yung pupunta si Lola sa mga taniman at hindi ako sinama, pag uwi niyan, di ba uso ng patadyong? yung, patad yung nung gino, ginugupit ko yan. Kung hindi, kung walang gunting, yung itak, tatagta rin ko yan. Kaya, ang lola ko, sinasama ko kasi makakasira ako sa bahay eh. Ngayon, ito rin, ang pagpunta ng palingke, ayaw kung isama ng lola ko. Ngayon, nung, kasi nga, ang salbahi ko nga eh, biro mo ang pera ng lola ko, 50 pesos. Sa pag-uwi ng lola ko, may isda na yan. May mga noodles na yan, may mga pasta na yan. Kompleto na halos yan. Maliban doon, nagugulat ang lola ko pag nakauwi na kami, pag nasa bahay na kami. Kasi mayroong, mayroon akong uwi na isang kaha ng pusporo, yung, yung sampung piraso ang laman. Yun. May naiuwi akong isang balot ng bitsin na yung noong araw, yung piso na yan ay napakalaki na. Yung tagpamamiso na yan. Nauuwi ko yan. Nagugulat sila. Saan galing yan? Sabi ko sa kanya, ninakaw ko. Eh, totoo namang ninakaw ko. Sabi niya, naku, huwag mong gagawin yan. Pag nahuli ka, nakakahiya. Baka makulong ka pa. Ganun, Hindi naman nila nakikita. Hindi naman nila alam eh. Ninakaw ko nga eh. Ganun ang sinasabi ko sa lola ko. Kaya ayaw akong lolan isama. Nangyari yan pag napunta ako sa may palingke, Buo yung, yung di ba, unong araw, ang chinelas, kahit butas na yung sakong, ang uh, ginaga, ginagamit pa rin. Mapigtas man yung strap niya, ginagamit pa rin. Sa anong paraan? Pagbutas yung sakong, yung mga lumang chinelas na yun, tatabasin yun at itatapal doon sa butas ng chinelas sa sakong. No? Kung ang strap naman ay pigtas, ang gagawin naman doon, tutusukin ng pako, tatahiin ng alambre, basta mabuulang uli yan na pwedeng magamit. Di one time, sumama ako sa lola ko, yung ang ginawa ko noon eh, eh kasi na sabi ng lola ko, dito ka sa ano, di wag kang umalis diyan ha, dito ka lang, sabi niya sa akin. Wag kang umalis, bibili lang ako ng bitsin. Ayaw kasi akong isama. Yun nga yung problema kasi sa akin, yun nang nang, nang, nang uumit nga ako. Kaya ayaw kong isama, sabi ni lola, diyan ka lang, diyan ka lang. O oh, sige, o oh, diyan na lang ako. Hindi naman ako umaalis, sabi ko ganyan. Pero pag nakaalis na siya, eto na. Punta na ako dun sa tindahan ng ano ng ng mga chinelas. Ibig siyempre maraming tao, naghahalukay, nagsusukat-sukat. Kunwari naman ako nagsusukat-sukat. Pag nung ko nagkasya sa paa ko at nakatalikod yung ano, yung yung tendero, takbo akong bilis niyan. Oh, di pag uwi ko. Eh, lola ko hindi napansin, ano? Pagdating doon sa bahay, siyempre, akit akong bahay, iiwan ko yung chinilas sa baba. Tapos ang lola di diretso doon sa may ano sa may baka ililipat sa malilim kasi alam mo naman pag naiinitan hinihingal din ang baka. Mm. Tapos Pagbalik niya sa bahay, bago umakyat, nakita niya yung bagong sinilas. Sabi niya, may bisita ba? Sabi ko wala. Bakit? Bakit may bagong chinelas dito? Sabi ko, <laughs> akin 'yon Kaya, paano naging iyo? Sino nagbigay? Hindi, bakit ko wala namang nagbigay? Eh, bakit mayroon ka? Hmm. Hindi naman tayo bumili. Sagot ko lang doon, ninakaw ko. Ganun lang. nako galit na galit ang lula ko sa akin. Naku, Diyos ko, sabi niya, wag kang lumam, huwag ka nang sumama uli. Dito ka lang. Hindi susama ako. Alam naman niya na kapag gusto ko at hindi niya ako dalhin, may mangyayaring masama sa bahay. Ang ginawa niya ngayon, ang sunod niya malingke, para hindi ako makasama, sabi niya, tingnan mo yung baka sa likod, tingnan mo baka na arawan, ilipat mo sa malilim. Alam ko na ideya niya lang yun. Siyempre may utak naman to, kahit paano, no? Kahit magpipitong taon lang, may isip naman ako. na habang niya sa'am, okay, sabi nga, sisilipin ko nga Ah, malilim pa naman, wala pang init. Pero alam kong medyo mainit-init na siya. Hindi, sabi ko, malilim pa. Tama lang yan, pagbalik natin mamaya. Hindi, kunin mo, ilipat mo na sa puno ng ano, sa puno ng mangga, kasi malilim, ha. Kunwari, alis ako, pero matakos kanya. Hindi ko ha, alis, hindi ako mamamalingke. May bigas pa tayo, may asin pa tayo, ganyan-ganyan. May lamayo, eh, alam mo yung lamayo, yung bang tuyo. may, may, lam, may lamayo pa, may, may, ay ang um, ganit tawag sap sap pa man. may ano pa nga dyan may pinindang yung pinindang yung dilis na maliliit na kapinupino na yun na pinatuyo sa araw ang tawag doon ay pinindang tapos may kadyus pa yun ay kadyus yung kadyus ba yung maitim, maitim na ano na parang parang sitaw parang bin, parang butil ng sitaw na itim pero bilog na bilog siya hindi siya may wala siyang korte, kundi bumbo talaga. Ngayon. Akala ko naman kasi sabi niya hindi daw siya mamalingki kasi marami pa naman kaming may sapsap pa, may may lamayo ganyan. Malis ako. Pinuntahan ko yung baka. Pagtalikod pagtalikod ko, malis si lola ko. Mm, oh, Kumbaga, na na rin ako. Si, si ano iyak ako ng iyak sigaw ako ng sigaw. Halos hindi ko na maano yung bibig ko, wala na akong boses kasi sigaw. Wala. Eh ang tagal niyang bumalik. Ginawa ko. Kasi yung itak namin noon hindi hindi na, hindi na inaakyat 'yun kung minsan na agahan sa baba, kung minsan dinadala sa taas. Tingnan. Ginawa ko. Kinuha ko yung itak. Naka, nakadantay lang yung itak doon sa sinisibak na kahoy eh. Kinuha ko yun. Wala akong mamampagbalingan ng galit ko kundi yung hagdan. Tinaga ko ng tinaga yung hagdan talagang. Tinaga ko talaga siya. Hanggang sa bali na hindi na maakit na. Wala na hindi mo maakit na. Maakit ka pa ba naman? Eh kahit nung maliit pa ako, nakikitaan naman na talaga ako ng video pagka tumboy. Kaya medyo maliksi ako ang tawag nila sa akin na no, ni Karitot. Yung Karitot na yun yung yung bang maliliit na hipon sa tubig tabang. Ayun. Sa aklan ang tawag ay mayus, no? Pero ang tawag sa amin Karitot, ewan ko sa katagalugan, siguro hipon lang din. Pero sa tubig tabang, sa ilog. Yung yung, sinibak ko yung hagdan, hindi na ako makaakyat kasi sibak na eh. Ang ginawa ko, nakantay ako doon sa gate. Kasi yung bahay namin, kahit gawa lang siya sa pawod, pawod ang dingding, pawod ba ng ate, ang bubong, may bakod kami sa palibot kasi ang bakod na yon, prevention lang yon na hindi pasukin ng mga anak ng baka. yung tawagin na sa amin sa antikitinday. Yung tawagin naman sa aklan tiyo na tiyo mm, um, parang tiyohin ba tiyo no kasi mamaya mata ni mga, mga, mga talbos sa likod ng mga baku, sa bakuran ng sa loob ng bakuran gantay ako doon sa may gate ng bakod dating na lola ko hindi ko sabi kinikibo sabi niya bakit nandito ka eh, yung init init hindi ako pumasok ayaw ko lang siya hindi ako pumasok ba't nandito ka hindi ko siya kinikibo Uh, halika na, sabi niya ng lola ko. Halika na, pasok na tayo. Pagdating nyo sa, ano, sa bahay, walang hagdan. si basag, eh, bagsak eh. Oh, ano nangyari dito? Sabi ni lola ko. ko, tinaga ako. Hindi naman ako nagsisinungaling kasi ako sa, yun lang ang pinaka, pinaka, ano sa akin, yun lang ang pinaka, mabuti sa akin dahil hindi ako nagsisinungaling. Yun lang talaga. Kung anong ginagawa ko, totoo talaga ako nagsasalita. Yun ang, ang pinakaano ko dyan. Ngayon, sabi na lola ko. Sa susunod, sabi niya, kapag ka umalis ako at magagalit ka, sabi niya, yung bahay na lang sunugin mo ha. Sabi ko, lula ha, huwag mo kong sabihan ay nanay pa noong araw yun ang tawag ko. Sabi ko, nanay ha, sabi ko, huwag mo kong utusan ng ganyan, masunurin ako. Sabi ina inamo-amo ako ng lola ko. Hindi, mabait ka naman ng bata Yung eh. nga ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, pagkagabi noon, Dinadal. Eh, nandun pa yung lolo ko noon. Kasi ang lolo ko naman, gabi ako na umuwi. Kasi nangangamuhan din yan sa kung saan saan eh. Ngayon ngayon. Uh, nung gabi, sige pa rin. Hindi, nakahiga na kami. Nung gabi na yan, ano. Nagkukwento siya kay, Lula, kay lolo. Kasi nakaakyat kami. Alam bakit. Pinagtatali, dugtong-dugtong namin yung, ano, yung naputol putol na yon Pinagdugtong-dugtong namin, tinali namin ng, excuse, excuse me, ng, ng abaka ngayon yung abaka kasi may parang puno ng saging yung abaka na yun na maliliit lang ng ganyan parang ganyan ng kalaki yung yung kahoy ng abaka na yan yung balat noon hihilahin mo ng ganyan napakatibay hindi ang, ang, sabi sa akin excuse lang ha kasi nagtatarak ako ng ano ng ng pabingo pabingo sa ano oh yan. Papabingo sa LS. <laughs> Nagsasideline. <laughs> okay. Hindi. Nung gabi na yon kinukwento na kay Lolo yung mga ginawa akong kalokohan. Eh, siyempre, nagano, hanggang sa nagkakasagutan sila. Tumarinig ko na nagkakasagutan sila, na akong bumaba. Dandahan ako, hindi nila alam kasi nagkakasagutan sila. Bumaba ako, tapos alam yung puno ng sarali. Yung para siyang wild, ang tawagin niya na wild cherry. Na no, yung itim siya na yung puti sa uh, green siya loob na may mga buto na kulay parang brown na ganyan. Basta sarali kung tawagin. Ewan ko lang sa katagalugan kung anong tawag doon. Basta ang alam ko sa English noon ay black cherry yan eh. Aw, oh, aw, oh, black cherry. Uh, wild cherry. Okay. Umakita ko doon. Ang puno kasi noon, sa puno mismo, marami siyang tinik na kung tinik na pa ganyan ganyan hindi sa isang puno sa isang puno ng tinik na ganyan marami siyang mga sanga-sanga na tinik yung parang yung di ba ito puno ng sa, ano yan no ano eto eto yung sanga ay, yung tinik ano dito yan may sanga uli yan at yung sanga na yan nagkakasanga uli ganun yun yung parang tinik niya ay palaki padami ng padami at ang tibay ng tinik na yon eh, sino naman makakaakyat kung mga mahina-hina lang, di ba? Eh, malakas ang lola ninyo, eh, ang, ang sarali na yon nasa ilalim, di ba, ang pilapil pa ganyan, sirali, sirali, na yung tumubo dito, kaya, yung pinakaub, dulo ng, ng puno, naka, na, parang humahalik-halik sa pilapil ng, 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 mm, at tawag doon, yung taramnan, na eh, yung ba, ano, kung, anong tawag diyan sa Tagalog, yung parang pilapil siya, Pilapil siya, tapos ito, inaararo, patag, tapos bang, parang ano yan, bangin, tapos taniman na naman, kaya ang sarali dito sa dulo, paakit na siya ganyan. Ang dahon niya at ang sanga niya, nakayuko ng ganun doon sa pinakapilapil. Doon ako dumaan. Umakit ako doon sa sirali. Tapos doon ako natulog sa sirali na yun pag nung mapansin ng lolo lola ko na ako ay ikot ng ano yung nawawala hanap sila ng hanap hindi nila malalaman kung anong ginawa kung, kung saan ako, kung ano, hindi nila alam. Hala, ikot sila ng ikot, may flashlight, may mitcha mitcha na yun, no? At ginagamit na yun, yung gaas, ang, um, ano niya, tapos, mayroon din na yung dahon ng niyog na tuyot, tatalian nila yung tapos ginagawa, pinag-iilaw. Tawag sila ng tawag sa akin, ikot sila ng ikot sa akin. Nahanap nila ako kasi gabi na eh. Alas 11 na yata ng gabi. Ayaw nilang uh, maagahan ako sa labas, siyempre, kasi ako lang mag-iisang -iis, mag bata sa bahay. Mm. Hanap, ah, hanap sila ng hanap. Pero nakikita ko sila. Natatawal lang ang isip ko. Nakikita ko sila na nag-iikot sila, naghahanap sila sa akin. Nandun ako na puno ng sarali, naka sitting pretty ako dun. Hindi mo lang nila naisip na tingilain ako eh. Kung tumingala sila at nakita nila ako, di, nakauwi ako. Kaso hindi eh. Tapos nung nung time na yon nung ano nung time na yon na nahanap sila ng hanap nakaramdam din ako ng ano ng awa sa kanila kasi sa bundok kami nakatira eh iniisip nila siyempre kung ano mangyari sa akin nasa bundok kasi ang bahay namin gitna kami ng kagubatan halos pero may mga palayan naman na mapatag ano um, ba yung nakain ko? Matigas. Malutong. Ngayon, hanggang sa umiyak-iyak na yung lola ko, sinisisi niya si lolo, kasi nilang nag-awal daw sila. Kung hindi daw sila nag-awal, hindi ako lumayas. Pumunta ang lola ko doon sa bahay ng tiyahin ko, yung kapatid ng nanay ko. Nahanap niya, baka daw umuwi ako doon. Iwala, di dinagdagdagan ang naghanap. Kasi pati yung pinuntahan nila, naghanap niya rin. Hindi nila naisip na nandun ako sa si ibabaw ng salaring. Mataas naman kasi talaga. Hindi, man, hindi naman ako basta-basta nila makita. Ayun yung mga siguro mabandang alas dos, alas tres. Naawa din naman ako. Dahan-dahan akong bumaba nung wala silang lahat sa bahay, nung nandun sila, naghahanap kung saan sa ang gubat. Gahang-gahan -gahan akong umuwi. Nung pagdating sa bahay, <laughs> diretso ako sa higaan. Magtalokbong ng <laughs> magtalokbong ng sumbre, ng ano, ng kumot. <laughs> <laughs> Tapos, kunwari, tulog na tulog, na nahihilik-hilik pa, ano. Pero hindi, ah, kung naririnig ko sila, hapang habi sa akin, nung, nung, nung umakit ang lolo ko, andito naman kanya si Ilay. That's the Andito, sabi niya si Ilay. Sabi niya wala yan kanina. Sutil talagang batang yan, sabi niya. wag mo nang pagalitan, baka lumayas uli. Sabi naman lolo ko. <coughs> ayun. <laughs> hindi. Hindi ako pinagalitan. Gutom ka ba? Kakain ka ba? Ano gusto mo? Namin May tinabay ako doon. Nabinilis tindahan ka na gusto mo. Muna. Ayaw ko. Uh, hindi ako. Zog pa nagugutom ako. Kaya nabi ako noon. Ngabi ko lang para siyempre kasalanan ko lumabas ako. Tapos eh. Ano, ba? Ayaw-ayaw pa, kunwari. Pero nagugutom na talaga ako. Tapos yung pagkaaga, kala ng lola ko, na-relax na ako. Eh. Kala ng lola ko, magaling na eh. Okay na eh. Ay. Hi. Hindi niya alam na masakit pa rin talagang kalooban ko. Binili niya sa akin, sabi niya. Mamaya, sabi niya. Sabi niya, Mamaya sabi niya magsaing ka ha. Sabi niya kanya, e, eh ayusin mo yung pagsaing kasi wala na tayong bigas. Eh. Magbabayo pa tayo mamaya para may pagsasaing tayo. Kasi binabayo lang nun yung ano ba. Diba? Sa bundok kasi wala namang rosera dun eh. Wala namang tagakiskis eh. Binabayo lang namin ang palay namin. Ganun nung talaga. Ayun. Ang hindi ko alam. Yun ang hindi ko alam eh na pag ginatong mo pala ang kawayan na walang singaw, di ba? Kawayan buo. Mabuo yan, buo. May buko, may buko. ba? Diba? Tapos ito yung pinatawag nilang lawas. Yung may buko, may buko, yung gitna nun bakanti sa loob, di ba? Dapat daw kasi, pag ginatong yun, tagaan mo siya para masingawan. Para may singaw. ay hindi ko na ano yon eh ang, ang ginagamit namin nung araw sa amin yung palayok yung palayok na gawa sa mud uh, alam mo yon yung, yung ang kaldero nung araw very rare lang talaga yon eh medyo may kaya-kayang tao lang ang nakaka-afford bumili ng kaldero pero ang palayok na bibili lang talaga yan at ang kalan noon swerte ka na kung may kalan ka nagawa din sa ano na yan kasi karamihan noon ang ginagamit yung yung bato na malalaki, yung matibay na bato, tatlong bato na ganyan, yung parang nag-triangle sila, yung ganun, dito yung isa-isa, isa, -isa -insa, tapos yung kaldero dito sa gitna. Eh, para daw makasave ng space sa dapog, sa kalanan, bumili ang lola ko ng ano na yun. Sa, pero ingat na ingat siya dun, palayok sa taas. Kasi pag bumili ang lola ko, set na yun eh, may kasamang kalan, tapos yung palayok na may takit, yung ganun yan. Isang set na yun. Yeah ang ginatong ko, kawayan na yon. Eh, hindi ko alam, sa, totoo lang, promise, ako totoo ang salita. Hindi ko alam na pumuputok pala yon. Sumabog ka mo yung pagdating sa gitna, yung ano, yung kumukulo na yung, yung sinaing. Di, simpre ma malakas na yung apoy nun. Nay, pumutok ka mo yung kawayan na yon. Pagputok nung gano'n, naitulak na yung palayok na yung sabog talaga yung ano, sabog talaga yung yung naka, ang yung bigas, sabog talaga yun, as in wasak, pati kalan, biak, yung palayok, lalo na yung palayok, kasi yun ang, parang ano eh, parang, parang may, parang, sumabog na granada, sa ilalim lang ng palayok, Ganon. yung puk, ganun, ay, ang hiyaw ko talaga, buti ako tinamaan ng mga, ano niya, yung mga debris niya, pero, ano talaga siya, basag talaga. Nung marinig na lula ko, kasi medyo malap, may distansya, pero alam nyo naman, sa bundok, kahit na malayo ang distansya, sisigaw ka nga lang, umi-eko-eko na yun, ba diba? Yung maririnig na talaga ng, pag isang sigaw mo lang ng gano'n, ang daming ulit-ulit-ulit-ulit yan, hanggang makakarating doon sa, ano, sa, sa tao. Mm -mm, ngayon, ngayon, ang ginawa ko ngayon, hindi na ako sumigaw kaya ano lang nung baga na, na ako nanginginig na ako yung yung talagang hindi ako na natat, hindi ako nanginginig sa takot sa lola ko eh nanginig ako na nervous ako dun sa nangyari parang ano eh parang sabi ko sa nung dumating ako nung dumating ang lola ko hindi ako makatayo nanginginig talaga ako as in ngayug, yug yug talaga ganyan, ganyan na talaga ako na bakit yun? Tapos ay, nalo, eh, naawa sa akin ang lola ko, niyayakap ako nung medyo nakaka-ano na ako, naka-comfort na, na ako ng konti, sabi niya, paano ngayon yan? Wala tayong kanin, wala tayong bigas, basta ano, magbabayo pa ako para may pansaing tayo. Yung time na yun ha, gabi na yun. Yung hapon na yun, hapon kasi sa probinsya, mga alas 4, kailangan naka saing na, ganun kasi, di ba, walang kuryente, kinky lang, <laughs> mm. oh, eh, ya, paano yan, sabi niya, hindi, wala tayong pagkain ngayon, alam mo, didiretso ako. Kumuha ako ng isang bilao na palay. Nilagay ko doon sa may lusong kung tawagin. Kahit umiiyak ako, sige, bayo. Sige, magbiro mo ha. Seven years old, take note. Nung araw talaga, seven years old, talagang trabahuso na talagang tao. Bayo yan, kaliwat ka na, dalawa, ang halo, yung ganun, ganun. Paspas -pas yan, dalawa. Bayo, bayo na yan, ganyan. Naawa ang lola ko, kinuha niya yung isang hal-o kung tawagin. Dalawa kami ngayon, gano'n. Tapos, nung naka, ano kami ng bigas na mga isang litsihan, yung bang, siyaman, ang isang, siyam siyam na litsihan, isang, isang gatang yun eh, isang gatang kung tawagin, sa Tagalog. Nakabuo kami ng na isang gatang ng gano'n. Dinali-dali namin at niluto. Pero, abato na yung kala namin. Ayun ang anong doon, yung, yung ang mga ano sabi lang sabi ng lola ko sa susunod sabi niya ganito ganon pero hindi ako pinapagalitan kasi natakot na baka lumayas na naman ako tapos hindi na naman nila ako makikita o doon ako sa ilog ganyan kaya hindi ako pinagalitan ngayon eto na yung minsan naman na ang lola ko ang trabaho niya gagarap kugon alam mo yung karab alam mo yung kugon ba diba? pinag, ano yan, ginagapas ng lola ko, tapos sinusuklay, ganyan. Tapos tinatali ng gaganyang kalaki. Ang isang daan nun ay 50 pesos. Isang daan na na gaganyang kalaki, kaano, ilang araw na garab ng lola ko. Kasi ang lolo ko, hindi kasi mahilig talaga sa gano'n. Yung mga, ano lang sa kanya, magararo, ganyan, magsasarol, magpala, yun pero yung aakit sa mga bundok, ganyan, lola ko talaga, kasama ako. Ngayon, alin siya, nagagarab kubon, tapos nung minsan na okay, sa, Kasi ano Ako kasi pagka, Kung bakit ako gustong sumama Kasi nag-aabang ako ng mga pugad ba Kasi di kakugunan Marami talaga mga pugad dyan na May ibon, may, may itlog Kasi yun ang gusto ko Kasi pag umuwi ang lola ko May dalang pugad na may itlog Okay yun Pero isang beses na umuwi siya Na walang pugad na dala Iniisip ko na talagang di niya inuwi Kaya sumama ako Eh kaso nga nanggugulo ako. Yung mga sinuklay na kugo ng lola ko, nagugusot dahil sa akin. Kaya ayaw niya akong isama. Ay, gusto ko ng mama. one time, umalis ang lola ko. Hindi nagpaparamdam sa akin. <laughs> Umamig din kinakaan ko. Wala na. Para na siyang ano. Para na siyang ilong ng pusa. Ay, hindi nagpaparamdam ang lola ko sa akin. Basta na lang siya lumayas. The same way. Hindi na hagdan ang tinira ko. Bakod na. Ang lola ko noon, ang, ang lolo ko noon na nag, nag, sa iba, yung bang nakikipag-araruhan, ngayon, tapos, um, eh, ano lang, yung, ah, dito. Nakikipag-araruhan ng arawan. Ganun ang ano noong araw. Ngayon, umuwi ang lola ko at ang lolo ko, yung bakod namin, bagsak na. Kasi ang style ng bakod, yung punta ng kawayan, yung dulo ng kawayan, yung pinakadulo niya. Iba, kawayan, tapos paliit ng paliit ng paliit hanggang magiging mga kagingking na lang yung tawagin. So, nga bisaya yan, alam nila kung anong kagingking yun ang dulo ng kawayan niyan itutusok ibugsok it, parang itatanim sa lupa yan syempre nakaganyan na lahat tapos i, ano yan no gaganon ni iipitin ng ng kawayan yung kawayan bibi akin ng apat na piraso yan tapos i, i, ganun no iigpit tawag sa ano yan iipit parang iigpit sa bisaya yan iigpit ma'am tapos ganun hanggang doon hanggang sa ang bakod eh kung tingnan mo sa side, diretso. Parang napas maganda tingnan. Parang design na rin. Eh, kadali-dali lang sirain ni... Eh. Ay, kadali-dali ko lang sirain yun eh. Kadali nga, basta iniwan nila ako at hindi, hindi ko maano, ma, Hindi ko sila masundan. Asahan nila na may, may mga kababalagan talaga mangyayari sa bahay. Vanessa. Kaya, Kaya ang sabi sa akin ng ano ng lola ko nung umuwi, paano 'yan? Di papasukin tayo ng ano ng, ng mga baboy, yung mga anak ng baka, ganyan. Di mauubos yung ating talbus diyan, mga ganyan-ganyan. Sabi ganyan. ko hindi niyo ko sinama eh. At isa pang ano, isa pang style ko sa lolo ko kapag ka nagkasakit siya. I have 40 minutes na. O sige, gawin ko na lang na isang oras ang unang part ng aking kwento. Ano? Hindi ito kwento na aka haka itoy kwento ng buhay ko okay or hindi ito kwento na nabasahan ko dahil hindi ako mahilig sa packet box really Eto uh, ito ay o oh, hindi naman ako mahilig makinig sa mga kung ano-ano ito ko ang kinukuwento ko sa inyo ay sarili kong buhay na hindi ako nagkukwento ng buhay ng may buhay kasi bad yun <laughs> pag nasa inuman buhay pag nasa tagayan eh ang kinukwento eh buhay ng may buhay yun ang pulutan eh. eh ako hindi ako ganun pag nagkukwento ako yung sa akin yung buhay ko lang yung ganun so, hindi naman ako mahilig sa chismis really ano nakikinig ako oo pero hindi ako mahilig mag transfer okay ngayon ang lola ko ang lola ko paborito niya akong pag alimbawa masakit ang tiyan niya, Taw tawagin ako para ak e, sasampa ako sa tiyan niya. Ginaganyan-ganyan ko yung paa ko sa tiyan niya. Kung alam niyo yun, yung parang kang nagigiik ng palay. E. Gaganoon yun siya. E, mm ako eh. talaga akong bata nung araw. Kutikot ka -kuti akong tawagan. Tawagin, tawagin eh kutikot. Alam niyo yung kutikot, yung siling kutikot. <laughs> Parang ganyan ako kalikit ng araw. Tapos eh, yung sabi sa ano ba yan? Parang panis yung, yung ulam ko. Kahapon pa kasi ito eh. Oo so, nga, panis. Ba't ako kumakain ng panis? malakas ba ang immune system ko? matibay siguro yung bakterya ko. Nung yung bad bacteria ko, matibay naman siguro. Kaya niyang labanan ang bakterya ng panis na to. Sige lang, kakainin ko lang. Lamang loob din yan. Kung ito'y sira, mas maraming sira sa loob ng tiyan ko. Kung ito'y mabaho, eh mas mabaho ang sa loob ng tiyan ko. Kaya, sige lang, kakainin ko lang, ha? Yan. Bahala na kayo. <laughs> Bahala kayo. Yan. Isang gabi ka noon, mga siguro mga bandang alas 11. Dito na ako sa very sad story, no. Kumakita ang tiyan ng lolo ko. Hindi nagigiik ko ngayon siya. Umalis ang lolo ko, ang lola ko kasi naghanap ng makakatulong. Naghanap ng albularyo kung sino pwedeng magano. Naghanap ng mga kulibra, yung mga ganyan ba yung sentimiento, isa pala yan, yung mga dahon na Herbal siya. Oo. Magdating mga 30 minutes. Yung mga 30 minutes siya dumating ang ano parang hindi ko kayang sabihin na. Yung dumating ang lola ko matamlay na yung ano matamlay na yung lolo ko. Yung pang hindi na halos gumagalaw. Pero sige pa rin ang giik ko sa tiyan niya. Tapos, tinitingnan ni Lola pa na yung tingin niya sa pulsuhan ng lolo ko. Kasi nung araw na yon tatrabaho pa yung lolo ko eh. Wala pa, wala pa, parang wala siyang nararamdaman. Tapos yan. Yeah. Niya maya. Pero ako pa, pa ako sa tiyan ng lolo ko. Mami, maya, umiyak ang lola ko. miyak sobrang iyak na. Sige pa rin ako. Giik pa rin ako ng giik sa tiyan ng lolo ko. Hanggang sa sinabi ng lolo ko, bumaba ka na dyan. Kasi patay ng lolo mo. Habi nga niya, ay! Hindi ko maano, hindi ko ma-imagine kung paano ang gagawin ko. Kasi ang tawag ko kasi sa lola ko at sa lolo ko, tatay lolo. O kaya lulo, to, o lulo tatay, ganun. Hindi ako nagsasabi ng lulo lang. Kaya naging tawag ang kaya lulo tatay kasi di ba matanda na nga sila at ako bata pa yung sino, iniisip ko na na parang minoposal child ako. Yung ganun. Kaya lulo tatay na kasi ang tawag ng matawag ng lulo. Alola, ganyan. Nakikigaya ako. Kaya lulo tatay ako. Kaya lulo na rin. Kaya sabi ng lula, ng lula ko, bumaba ka sabi niya. Bumaba ka na dyan patay na yung lulo mo hindi naman ako naniniwala na naka, bumaba nga ako, oo, pero nakatayo ako sa kanila na umiiyak. Tapos sabi ng lola ko, pumunta ka sa ano, pumunta ka sa, oh, maghanap ka ng ano, ng, hindi pa ako ng pisto Na, na ano, lubat ako eh. Sabi ng lola ko, maghanap ka ikan ng tela na ano, tela na, Itim. Sabi ko, ah, anong gagawin sa tila ng itim? Ay, dinaganap ako ngayon ng tela ng itim. Sinabi sa akin na, ginunting, pinagugunting ko yun. Sandali lang ha. Wait lang. Pagdating ko, nadala-dala ko yung, te yung tela na yun. Yung ha, tela na ginagawa na yung basahan ba? Trapo. Ginunting ng lola ko yun na parang ano. Parang ribbon ba na may buntot na gano'n. Tapos pinag-perdeblaze pinag, sa ganito namin. Pati ako. Kasi hindi ko nga alam kung bakit na may mga ganyan-ganyan pa. Hmm. Tapos maya-maya, nagdatingan ng mga kapitbahay, Hindi iiyakan. Buti sana kung iyak lang na walang mga binabanggit niya. Eh, hmm. Yung may mga words pang binabanggit na, yung bait-bait mo, bakit ganyan, paano na yan, sino mag ng ganito namin, ganito namin, sino magtatabas ngayon. Yung mga ganun ba, yung may mga binabanggit na words, which is, hindi ka maiyak doon sa patay, maiyak ka sa madada, mm, um, madada, mahahawa ka sa mga iyak nila hindi dahil doon sa na, na iyak ka dahil doon sa patay eh doon ka may iyak dahil mahawa ka sa mga mga sinasabi nila ba? Tapos mayroon pa doon yung mga kapla akin, paano na lang si Elaine Iniwanan mo yung ganoon ba? Doon ka maiyak eh. Um, tapos, pagkaaga, agang-aga pa, bumaba yung maraming bumaba sa bayan. Pagbalik nila, mayroon silang tatlong bote ng denatured alcohol. Yung parang gin na bilog na ganyan na bote. San Miguel. Parang bote ng San Miguel, ng Hinebra San Miguel na bote na bilog. Ganyan. Pero ang laman, denatured alcohol. Kita-kita hmm. ko talaga kung paano nila ginamit sa lolo ko yun. Pinangangan, ibinuhos yung yung alcohol na yun. Yung denatured, yung ginagamit ba ng pangsindi sa Petromax? Yun. Tapos, nilalagay nilalagay sa ilalim ng gasa? Hmm. tapos tatlong buti na yun pinainom sa lulo ko ba, ba, napatay ha tapos maya maya yung mga ganito niya naninigas na yung bang pinipreserve pala yun yung parang kumbaga sa um, ngayong henerasyon ay eh, formalin yung ganoon yung parang binalasamuk pero ang ginamit noon yung dinatured. tapos nilagyan nila ng dinichod yung habang ginagawa yung yung kabaong kasi, ano yon eh, yung pagtapos ng kabaong na yun, ilipat yung patay so na. Ganun yung, araw. Yun, tapos nung, uli, dahil wala na si Lolo, kami na lang ng Lola ko ang namamuhay, lagi niya na akong sinasama. Hanggang sa nung nag-aral ako ng mga siguro mga, third, mga grade three, doon na ako kumakain sa bahay ng tunay kong nanay. Hindi ko alam na tunay ng nanay ko pa yon Yung time na yon Tapos yung ulam ko, yung tuyo, tapos yung kanin, yung dahon ng saging, lagyan ng kanin, tungtungan ng tuyo, di ba? Dahon ng saging, lagay mo yung kanin doon. Tungtung mo doon yung, yung simpre, hindi naman, hindi naman usupre ito nung araw eh. I, ano lang, i, ihaw. Mm -mm. Tapos ilalagay doon si babaw ng kanin, babalutin ng dahon, ang sarap kayang kainin. Eh, dahil ang ulam ko ay ganun lang, doon ako sa likod ng eskwilahan na, na kumakain, Hanggang sa sinabi ng nanay ko, dito ka na kumain sa amin. Kaya mangingis na ang tatay ko. Kaya nakakatikim ako ng sariwa kasi doon ako kumakain. Halos, uh, halos na yun hanggang nakarating ako ng grade 6. Doon na napaliwanag na nila na ganun nga ang nangyari sa akin. Kaya napunta ako kay Lola. Ganun lang po. Sige guys, sa susunod kong video, ikukwento ko sa inyo from element, 'di ba, nag-aaral na ako hanggang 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 grade 3. Doon na ako nakatira sa nanay ko, doon sa tunay ko ng nanay. At ang lola ko naman ay nandun sa isang tiyahin ko na, na bumaba na ng konti dito sa bayan kasi kami doon, pinakabaryo kami talaga na. Yun nga sabi ko sa inyo, pag pumunta ka sa isa, iskwilahan, dadaanan mo pa yung mahabang ilog. Tapos aakit ka pa ng bundok, kung gusto mong mag-shortcut, mag sa bundok kadadaan, ka dadaan, aakit kang ganun, palusob, iskwilahan na yon. Pero kung gusto mong flat ang adadanan mo, tutuntunin mo yung ilog na yon ka pa ikot-ikot-ikot-ikot ng ganun hanggang makaraning sa bayan. Kaya lang, kung doon ka sa bundok, pagdating mo sa bayan, wala ka na lakas. Dahil grabe na talaga yung bundok talaga yun eh. Tapos mang, ano ko pa, mang suhot-suhot ka pa dun sa kagubatan pag sa bundok ka dadaan. Mm -mm. Kaya, nahirap talaga. Kaya nung mahina na ang lola ko nung, hindi na sa kalakasan, ano na kami, doon na kami naglagay sa mapit-tapit. Kaya ako pinakilala sa nanay ko, tsaka sa tatay ko. Example, dahil para makabawi ang mga magulang ko sa kakulangan nila sa akin, binuhot nila sa akin yung pagmamahal nila hanggang sa kinaingatan na ako ng mga kapatid ko. Talagang iba, iba na yung tingin nila sa akin. Kasi ganyan, ganyan. Yung parang sinisip, sinasabi nila na sip-sip ako, gano'n. Pero hindi naman ako sip-sip kasi ako pa nga ang tumutulong sa kanila dahil natumboy ako kunting pag may kaaway sila ang bukang bibig niya susumbong ko kayo kay Ilay susumbong ko kayo kay Ilay dahil alam nila na ako hindi ako nagpapatumba <laughs> hindi ako hindi ako maalwa palaban ba sa madaling salita talagang palaban ako hindi po pwede sa akin yung inaapi-api ano nung araw ha. ang pinag-usapan nung araw ngayon kasi ayoko nang lumaban Ewan ko lang siguro kung ako makanti. ganoon gano'n yun. hanggang dito lang muna tayo mga guys. Sa susunod ko na naman na video, ipapaliwanag ko naman sa inyo or isasabihin ko sa inyo kung ano naman ang naging buhay ko sa piling ng aking tunay na magulang habang nag-aaral ako from grade 3. Ang ikukwento ko sa inyo magmula ng grade 3 hanggang sa Nakatapos ako ng grade 6, sa piling na ako ng mga magulang ko, yun naman po ang aking ikukwento sa inyo sa susunod. Kaya, uh, sa ngayon, uh, maraming salamat no, sa sa pakikinig nyo o sa pag-view nyo sa aking video na ito kasi ulitin ko sinasabi ko na hindi ho ako magla-live streaming no hindi na magla-live stream hindi po hindi ho ako mag-ELS kasi kulang ho ang oras ko dahil nandito ako ngayon sa Kuwait iba ang usapan dito o pwede ako makipa ma, pa, ma, ma, dumalaw sa mga LS yun lang magko-comment magdedicate mag ano-ano mag mag pa yung mga anik-anik ang gagawin doon pwede ako doon pero yung ako ang mag-host mahirap eh hindi ko ka kaya kung sa kaya pero ang oras ko hindi kakayanin ngayon pwede naman ako kung may time naman uh, umaakit din naman ako sa mga may mga LS pag may time nakiki nakikigulo lang ba sa screen kasi nga ako medyo kalong talaga ako yung ano talaga ako sports sport ako pero Siyempre, mayroong lahat naman ng tao, di ba? <laughs> lahat naman ng tao, masasabi natin na mayroong hangganan ang galit, mayroong hangganan ang pasensya. Di ba nga, wala-wala naman taong bato eh, di ba? Lahat naman tayo may puso na pwede naman tayong mapikon, pwede tayong magalit, pwede naman tayong mainis, yung ganun ng sistema. So, oh, patuloy din na o, ako, na aakit sa may mga LS, may mga grupo din akong sinasalihan at uh, ako ay medyo masabi natin na pobre naman tayo sana mara, kahit sa kaibigan lang mayaman tayo di ba pobre man tayo sa sa pera sana sa, sa kaibigan doon tayo mayaman okay ngayon Huwag niyo pong kalimutan na isubscribe po, i at mag-comment na rin po kayo para yung ang, ang, ang comment kasi na yon yun ang nagpapataas din ng parang ano yun, para magiging visible din ako sa sa iba, I comments nyo na lang po. Pero wag nyo pong kalimutan na isubscribe po. Ang, ang kwento ko po ay part 1 pa lang po ito. At ipinapangako ko sa inyo ang buhay ko sa edad ko na ngayon na 54. Mas maraming pangyayari sa buhay ko. Mayroon pa dyan na weirdo. May weird, no? Hmm. Mayroon din dyan na, na may part din naman na na nakakata nakapagtataka din yung parang yung parang may inspirational din siya 'di ba may part din na may comedy din pero basta abangan niyo na lang po at uh, lahat naman po ay part 1 pa lang po ito ito ay Uh, una, unang bagsak pa lang ng kwento ko magmula nung maliit ako hanggang nasa grade 3 ako so isipin nyo na lang po na ako graduate college nagkaroon ako ng pamilya at nandito ako sa Kuwait sa haba ng panahon na yun marami pa pong parts ang inyong matung, masubaybayan sa akin uh, sana po uh, na enjoy nyo ang panonood ano po uh, at isipin nyo na rin po na isa rin ito sa sa mga bagay na gusto nyo rin malaman. Na mga bagay-bagay ba? Okay po. Kasi ako hindi ho ako sikatin ho ako artista. Lalong hindi ho ako politika. Eh, simping tao lang po si Hilaria. Ano po? Ako po si Hilaria nga pala, no? Hilaria Robido Domingo Bonete. Yung ganun, mahaba na yung dugtong-dugtong na yun, ano? rubido Robido sa nani ko, Domingo sa tatay ko. Bonete po sa may sa pagka life ko at uh, medyo masalimuot pati sa pagpapamilya ko po medyo masalimuot kaya abangan nyo po yan at i-upload ko po yan para sa inyo uh, bahala na kayo kung katuwaan nyo ako ibabas nyo ako o sabihin nyo sa akin anong itong babahay na to bakit nilalahad ang buong pamilya na okay lang po kahit ilalahad ko ang buong buhay ko po at least naman mamamatay ako na mayroon namang nakakaalam sa mga sa buhay-buhay ko ano po okay maraming maraming salamat po please subscribe And uh, likes, no? I-share nyo na rin po para <laughs> dumami naman ang, ang viewers ko. Hindi ko sinasabi na para maging makilala ako ng buong tao sa ganito ako, hindi po. Gusto ko lang na i-share nyo para mayroon namang makikita. Eh, oh, sa audience na lang po, sa views lang din. <laughs> okay po, maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa susunod po, sa part 2 ko po, every week po ang parts. Kung may time ako, mga two, two times a week ako mag-upload mag, mag uh, upload ng, ng talang buhay ko. Okay po. Basta, basta kung na, nakalimbang on nyo po ako, manonotified din po kayo na mayroon akong bagong upload. Ang interesting na buhay ko. Okay po. Sige po. Bye-bye. God bless us all po. God bless us all. Bye-bye. Bye-bye po.